Another thing, Matthew 10:29, walang nahuhulog na ibon o langgam, kasi advance ang Bisaya, ang langgam, mga kapatid, nahuhulog bilang lahat ng Diyos. Bawat maya na nahuhulog, alam ni Lord. At dagdag niya pa, pagka next verse, kahit yung mga buhok sa imong ulo, bilang ng Diyos. Ayaw niyong mahirapan si Lord magbilang. Pero ang sabi ni Lord, even the numbers of your hair, they are all numbered. The Father knows it. At ito ang dugtong ni Jesus. Kung bilang nga ng Diyos ang mga nahuhulog na maya, higit ka pa na mas importante sa maya. Higit ka pa na mas importante sa langgam. Higit ka pa na mas importante sa ibon. Kung hindi niya pinabayaan ang ibon, bakit mo inisip na pababayaan ka niya?